Bagay nga kayong magkasama. Parehas kayong mangmang. Oo nga. Isang alila at isang mangmang. Ay, umpisa na naman ng taniman. Rapi, Okay, Alberto. siya nga pala, ikaw na muna ang bahala dun sa kabila nating bukid ha. Oo, Kuya Alberto, ako nang bahala doon. O nang balang mag-grass cutter doon. Oo, ako nang bahala doon. Sige na, mauna ka na at susunod na lang ako. Sige, Kuya Alberto. At mag-grass cutter pa ako doon. Buti na lang, nandyan si Rapi nakatulong ko. O pinsan, pupunta ka na ba ng bukid? Oo, pinsan. Alam mo naman na ito ang buhay ko. Di ba sabi mo, idadaos natin yung kamatayan nila auntie at uncle? Oo, pinsan. Bakit? May problema ba? Bakit walang iluluto? At walang mga magluluto? Di ba may mga bisita kang pupunta ngayon? Ah, yun ba? Huwag na kayong mag-alala. Nag-order na ako ng ihanda natin. Ayaw ko kasing mag-abala pa kayo. Isa pa, dadating yung dalawang kapatid ko. Alam mo naman ang mga yon, mga nakapagtapos na. Baka kasi hindi nila magustuhan ng mga iluluto natin. Ano? Uuwi sila? Alam mo naman yung mga yon. Alam mo naman yung ginagawa nila sa yun, di ba? Baka mamaya guluhin ka nila. Hindi naman siguro pinsan. Alam mo naman na pareho naman silang may trabaho na. Yun na nga pinsan eh. Wala kasi silang alam. Sa kabila ng mga ginawa nila sa'yo, heto ka pa rin. Kapatid ka nila pinsan. Pero kung ituring ka, parang iba. Hayaan na lang natin yung pinsan. Nakalipas na yon. Oo nga pinsan, nakalipas na yon. Sana nga, nagbago ng ugali nila. Hindi ko makakalimutan pinsan, nung iwang kanilang lugmok. Halos gumapang ka sa putik, para lang sa lahat. Tapos, heto pa, ang ginawa mo sa kanila. Talagang ganyan pinsan. Kapatid ko sila. Hindi ko sila matitiis. Samantalang ikaw pinsan, itinuring ka ba nilang kapatid? Akala mo, sila lang ang mga anak. Hayaan na natin pinsan. Nakita mo naman ang kapalit, di ba? At hindi rin ako pinabayaan ng Diyos. Naging mabait din siya sa akin. O siya, sige pinsan, alis na ako. Pag dumating sila, ikaw na munang bahala. Sige pinsan, pero hindi ko maipapangako na hindi ko sila patulan pag nakarinig ako ng hindi maganda. Ano ka ba? Tiisin mo na lang pinsan. Ewan ko ba kung bakit napakabait mo sa kanila sa kabila ng mga ginawa nila sa'yo noon. Ito talaga. O sige na, tanghali na, alis na ako. Sige, mag-iingat ka pinsan. O pinsan. Ewan ko ba, sa kabila ng mga masasakit na salitang binibitawan ng mga kapatid mo sa'yo, at sa mga kagaguhang ginawa nila simula nung mawala ang mga magulang mo, naging mabuting kapatid ka pa rin sa kanila, pati sa akin. Kinupkup mo ko. Kung wala ka, baka napariwara na ako. Halos wala silang tinira sa'yo. Pero sa awa ng Diyos, nakaraos ka. Tignan mo, ilang taon nang nakalipas, wala pa rin pinagbago yung bahay natin. Eh, ano naman kayang baguhin ni Kuya dito? Eh, hanggang putik lang yan.
Kuya. Binenta siguro ni Kuya Berto yung loteng yan. Kaya may bahay na dyan. Napaka-imposible naman kung sa kanya yan. Hindi niya nga mapagawa itong dati nating bahay. Kaya paano pa siya makakapagpatayo ng ganyan? Sinabi mo pa. Hanggang putik na lang yun. Napaka-imposible talaga. Masong, Brian, dumating na pala kayo. Ate Ruby, O pinsan, dito ka na ba nakatira kay kuya? Oo, kinupkup niya ako simula nung namatay si nanay at tatay. Alam niyo naman na si tatay ang matagal nang kasama ni tatay yung nagbubukid. Simula nung mga bata pa tayo. Kaya nung namatay si nanay at tatay, hindi na rin ako nakapag-aral kagaya ng kuya niyo. Narimata kasi sa bangko yung bukid namin na naisanla sa pinambayad sa ospital nung sabay na nagkasakit sila nanay at tatay. Kaya noon, wala na akong mapuntahan. Kaya lumapit ako kay kuya nyo. Kaya yun, kinupkop niya ako. At ngayon, para na rin akong kasambahay bilang ganti sa lahat ng mga ginawa niya. Mabuti, hindi nailit ng bangko yung bukid na iniwan namin sa kanya. ang sabihin mo kuya, nakikibukid na lang siya. Yan ba ang rason kaya kayo umuwi dito? Para insultuhin siya? Hindi insulto yun. Yun ang totoo. Tsaka kahit ano pang sabihin namin sa kanya, wala lang sa kanya yon. Dahil bobo siya. Wala siyang pinag-aralan. Di ba kuya? Kung ganyan pa din kayo magsalita sa kuya nyo, sana hindi na lang kayo umuwi. Bakit? Pinagbigyan lang naman namin yung hiling niya. Kaya kami umuwi dito kasi may pakay kami. Anong pa kayong sinasabi nyo? Napag-isip-isip ko kasi, siya rin lang hindi niya kayang ipagawa ang bahay, babawin ko na lang sa kanya at ako ang magpapagawa. Tama yan kuya. Totally, engineer ka naman. Tama ka, bunso. Anong sinasabi nyo? Hindi maaari yun. At anong karapatan mo para tumanggi? Ha? Eh isa ka lang namang alila dito ah. At isa ka ring umaasa at nanlilimos sa pamilya namin. Oo, umaasa ako at nanlilimos. Pero sa kuya nyo, at hindi sa inyo! Kung alam nyo lang, na pare-pareho lang tayong nakikiamot sa kanya. Kahit na, pamilya pa rin namin yun. Dahil kung anong mayroon kay kuya, galing din sa pamilya namin. At pagmamay-ari namin yun. Wala na kayong pag-aari dito. Pagkatapos nyong kunin yung mga party nyo, at iwan ang kuya nyo, lahat ng pera, negosyo ng mga magulang nyo, pinaghatian yung dalawa, pati mga pautang nila, siningil nyo lahat. At anong iniwan nyo sa kuya nyo? Ang bukid na nakasangla? At kayo? Iniwan nyo ang kuya nyo. Namuhay kayo sa Maynila. Parang mga mayayaman. Nilistay nyo ang mga minana nyo na parang hindi na ito mauubos. Lahat, kinuha nyo. Halos wala kayong itinira sa Kuya Berto nyo. Tapos uuwi kayo dito? Para kamkamin? Yung bahay na iniwan nyo? Iniwan nyo na para kay kuya nyo lang? At sino ka? Para pagsabihan kami ng ganyan. Ha? Sino ka ba? Kahit anong sabihin mo, gagawin namin ang lahat. At kukunin namin ang para sa amin. Di ba, bunso? Sige, kunin nyo na lahat. Diyan naman kayo magaling eh. Porke nakapag-aral kayo, ginaganyan nyo na yung kuya nyo? Sa inasal nyong yan, may pinag-aralan ba kayo masasabi? Bakit? Porke ba hindi nakapag-aral ang kuya nyo? Gaganyanin nyo na lang? Aba, sumusobra ka na. Kuya, sadyang wala lang talagang pangarap yan si Kuya Berto. Kaya hanggang putik na lang siya. Wala kayong alam sa mga sinasabi nyo. Kakapagod. Putik.
Dumating na palang mga kapatid ko. Teka, parang hindi magandang nangyayari doon ah. Parang galit ang itsura. Kala mo kung sino ka magsalita, ha? Masang! Bakit? Anong nangyayari dito? Bakit mo sinasaktan si Ruby? Pinsan mo siya! Eh paano yan kuya eh? Alila lang siya dito. Kala mo kung sino siya makapagsalita sa amin. Pag sabihin mo tong alila mo, ha? Baka hindi ako makapagtimpi dyan. Teka nga. Ano ba kasing nangyayari dito? Ruby, magsabi ka nga. Sila na lang tanungin mo, pinsan. Masong, Brian, ano ba kasing nangyari dito? Hindi ko kayo pinauwi rito para sa ganito. Yun na nga, kuya, eh. Wala naman kaming balak umuwi dito, eh. Kung di lang siya sinabi mo. Oo nga kuya. Ang sabi mo, ipagdiriwang natin yung kamatayan ni nanay at ni tatay. Pero nasan yung handaan? Wala naman ah. Maghintay lang kayo mga kapatid. Hay naku, kuya. Sa totoo lang, kuya. Ayaw ko nang umuwi dito, eh. Sino pa ba ang uwian namin dito? Ikaw? Na nanlilimahid sa putik? Eh anong aasahan mo sa itsura niyan? Eh buhay niya ang putik. Kaya araw-araw siyang ganyan. Mukhang putik. At amoy putik. Pasensya na kayo ha. Alam nyo naman na ganito lang yung alam kong hanap buhay. Eh, paano? Hindi ka naman nakapag-aral. Tignan mo kami. Tignan mo kami. Nakagraduate kami sa pagiging scholar. Ito na ako ngayon. Sana akong ganap na engineer. At ako, nang dahil sa scholarship ko din, isa na akong doktor. Eh ikaw kuya, habang buhay ka nang magtatampisaw sa putik. Ang yayabang yung magsalita sa kuya nyo ah. Pinsan, hayaan mo lang sila. Huwag ka na magsalita. Bagay nga kayong magkasama. Parehas kayong mangmang. Oo nga. Isang alila at isang mangmang. Huwag na huwag niyong insultuhin si Ruby. Dahil hindi siya alila. Eh anong tawag mo sa kanya? Palamunin? Eh, bakit mo siya pinagtatanggol? Eh, kami yung mga kapatid mo. Pinagtatanggol ko siya. Kasi hindi ko na gusto yung lumalabas dyan sa bunganga niyo. Tama na. Sabihin nyo na lang ang rason kung bakit kayo umuwi. Ruby, bakit anong sabi nila? Umuwi kami dito para bawin sa'yo ang bahay na yan. Total, hindi mo naman kayang ipagawa. Oo nga kuya. Isa pa, wala ka rin naman perang pampagawa niyan, di ba? Ano ba yung mga sinasabi niyo? Maliwanag naman siguro ang pandinig mo, di ba? Pinsan, huwag kang papayag. Yan na nga lang iniwan nila sa'yo, tapos aangkinin pa nila. Hoy! Huwag kang nga mangialam dito. Sampid ka lang dito ah. Kaya huwag kang nangingialam. Ha? Brian, wag na wag mong gaganyanin si Ruby. Dahil siya lang ang tanging umalalay sa akin sa lahat ng hirap na pinagdaanan ko. Para lang isalba lahat ng itinira nyo. Lahat ng pera, alahas, negosyo at pautang ko. Kinuha nyo lahat. Iniwan nyo sa akin itong bahay na halos nasisira na. Pati ang bukid ko na malapit ng marimata sa bangko. Tapos, eto na naman kayo. Kukunin yung bahay sa akin. Bakit? Hindi pa ba sapat ang pinagbenta mong lupang yan? Tama na yung parte mong yan. Ni hindi ka nga nagsabi sa amin eh, na magbebenta ka ng lupa. Masyado kang gahaman. Hindi sakim ang kuya nyo. Kayo ang sakim. Huwag ka nga mangialam. Tama na nga yan.
Alam ko, darating ang araw na to. Tama nga ako. Kukunin at kukunin nyo ang bahay sa akin. Kaya tama lang ang naisip ko na magtayo ng sarili kong bahay. Nagpagawa ng bahay? Nasaan yung bahay mo dyan? Baka sa bukid. Bahay ng kalapate. Ano naman pagpagawa mo? Ano? Gawa sa putik? Wala akong may pagmamalaking tinapos sa inyo. Dahil isang hamak lang akong magsasaka. Pero isa lang ang pinagmamalaki ko na pinaghirapan ko lahat kung anong meron ako. Kahit wala kayong iniwan sa akin noon, kinaya ko. At ang lupang malapit ng maimbargo, kinaya kong tubusin mag-isa. Asan kayo? Nung mga panahong gumagapang ako sa hirap, para hindi mawala ang naipundar ng mga magulang natin. Hindi kagaya nyo. Nakapagtapos nga kayo, pero sa hirap at pagod naman ng iba. Ngayon kayo magmalaki sa akin. Akala mo kung sino ka magsalita? Wala ka naman naiambag sa pag-aaral naming dalawa? Kaya nga kuya kala mo kung sino mga pagsalita to? Yun ang akala niyong dalawa. Manahimik ka nga dyan! Tumigil ka nga, Brian. Dahil si Ruby lang ang tanging nakakalam ng lahat. Kung gusto nyo, sa'yo na ang bahay. Pero wag na wag nyong kukunin sa akin ang lupang pinaghirapan kong tubusin. Dahil ibang usapan na yon. Kung gusto nyo ng matinong usapan, dahil ni piso, wala kayo na itulong. Pumasok dyan. Baka pagkamala ka pang magnanakaw dyan. Hindi siya pagkakamala magnanakaw dyan. Dahil siya mismo ang may-ari ng bahay na yan. At lahat na nakikita niyong makinarya sa likod nyo, lahat yan, pundar niya. At yung mga pinagmamalaki niyong titulo na meron kayo, na kesyo may pinag-aralan kayo, lahat, utang niyo sa kuya niyo. Kaya nasan yung pinagmamalaki niyo sa kuya niyo, ha? Anong sinasabi mo diyang babae ka? Oo nga kuya. Ano ba yung pinagsasasabi ng babaeng yan? Nakapagtapos kaming dalawa dahil sa mga scholar namin. Yun na nga eh. Scholar kayo. Scholar kayo ng kuya nyo. Ano yung sinasabi mo? Nagpapatawa ka ba? Ni hindi nga niya napag-aral yung sarili niya. Tapos sasabihin mong scholar niya kami? Hindi kami tanga kagaya mo para maniwala sa'yo. Hindi ko kayo pinipilit kung ayaw nyo maniwala sa kuya nyo. Dahil wala naman pala kayong pakialam sa kuya nyo. Brian, si Mir yun ah. Tara, lapitan natin. Tara. Mayor, magandang araw. Ako nga pala si Masong, isang engineer. Ako naman po si Brian, Mayor. Isang doktor. Magandang araw po, Mayor. Ano po sadya nyo? Magandang araw din sa inyo. Naparito pala ako para kausapin si Don Berto. Umuwi pala tong dalawang kapatid ni Don Berto na scholar niya. Scholar ni Kuya? Scholar kami ni kuya. Paano nangyari yun? Teka, hindi nyo ba alam na ang kuya nyo ang sponsor sa scholarship nyo? Siya ang nagbabayad ng lahat ng gastos nyo sa pag-aaral. Tsaka hindi nyo ba alam na ang kuya nyo ang pinakamayamang asyendero dito sa lugar natin? Marami na siyang nabiling lupa at bukid dahil sa sipag nito. Kita nyo, ni kahit piso wala kayong binayaran hanggang sa nakatapos kayo. Ito na kayo ngayon, isang doktor at isang engineer. Kaya congrats sa inyo.
Mayor, nasa loob po si Don Berto. Pumasok na lang po kayo. Sige, salamat. Sige, tutuloy na ako. Oh, ano masasabi nyo ngayon sa narinig nyo? Sino ang dapat mahiya? Ang kuya nyo na nagpaaral sa inyo? O kayo na mga walang utang na loob? Yung mabahong amoy putik na sinasabi nyo, hindi siya nakapag-aral dahil nilublob niya ang sarili niya sa putikan para lang mapag-aral kayo. Tapos, yan ang igaganti nyo sa kanya? Ngayon nyo tanungin niyo yung mga sarili nyo kung sino ang dapat mahiya. Mga walang utang na loob.